Welcome back mga Selectizens. Meron tayong panibagong update on how to compute the sizing of biogas, floating type and fixed type digester for pigs, cows, and chickens. So dito malalaman natin yung diameter at saka height na i-construct doon sa area mga Selectizens. Kaya sa mga bago pa lang dito sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe para maging updated sa susunod natin na mga videos. Unahin natin yung pigs mga Selectizens. So halimbawa mayroon tayong 30 pigs. So ito yung mga lalabas mga Selectizens na mga data. 157 kasi each pig mga Selectizens merong 5.22 kg. At saka yung iloload natin ay slurry, so we add water. So yan, 1:1 ratio ng water at saka manure. So divide natin by 1,000, makukuha natin yung mixing tank size. At ito namang gas produced per day, multiply natin by 0.058 manure. One household ay napuproduce ng 6.678 gas per day. 13 households ang pwedeng makagamit. So, assuming na 10% yung ating i-store mga Selectizens, so 90% ay nagagamit. So, ito lang yung 1.18 yung ating nagawa ng gas volume. Volume natin, considering na 25 days natin i-store, yan ang nilalapas 7.83 cubic meters. At ang actual volume na gagawin nito mga Selectizens, kasi merong freeboards, so 9 cubic yung gagawin doon sa field mga Selectizens na size. So gamit yung height and diameter ratio na 0.5 para sa floating digester mga Selectizens. So yan, makukuha natin 2.84 at saka 1.42 na mga sizing. At dito sa fixed type mga Selectizens, kasi merong gas to be stored, merong hydraulic pressure at saka freeboard. So yan yung mas malaki yung kanyang volume. So gamit yung 1:1 na height at saka diameter ratio, yan yung makukuha nating diameter at saka height for fixed type digester. So, punta naman tayo mga Selectizens para sa cows. So ang kaibahan lang dito mga Selectizens, kasi yung mapuproduce na manure ng cow per day ay nasa 10 kilograms. So ganun pa ninyo yung ibang mga data, yung process doon. So ang kaibahan lang yung manure na data mga Selectizens. Panghuli mga Selectizens ay yung sa chicken. So again, yung kaibahan lang nito mga Selectizens ay yung mapuproduce per day. Yung chicken can produce approximately 0.05 kilograms per day. So maraming mga chicken yung need nito mga Selectizens para makaproduce ng enough na gas. At saka ganun pa rin yung mga proseso mga Selectizens ng ibang parameters natin. Lang mag-iiba talaga sa manure. So ayan mga Selectizens, bago tayo magpagawa ng biogas digester mga Selectizens, alamin muna natin yung number of heads ng ating mga hayop para makompute natin kung anong size bagay sa atin. Hanggang dito na muna tayo mga Selectizens. Sana may natutunan tayong kunting aral dito sa ating tutorial, at abangan nyo yung mga susunod natin na mga videos mga Selectizens. At kung may tanong kayo, punta lang sa comment section natin.